Congratulations and welcome to SP Madrid. I gotta work, not gotta stop. Came with the crew, go to the top. I want a lamb, I want a plane. I made a plan, I'ma get paid. I am a boss, I do not stunt, I do not care. Fuck what they want. Isa sa natutunan ko dito ay kung paano makisalumuha sa ibang tao na maging confident pa na nagagamit ko sa araw-araw. Ang message ko sa mga trainees ay mag-aral talaga ng mabuti. Mahalaga din na intindihin ang modules, hindi lang sinasaulo. Para hindi ka masyado kabahan pag pinresent mo na ito.